Always be grateful, always be thankful. Kasi guys, pag lahat positive sa mind mo, positive sa heart mo, lahat guys, magaan lahat. Lahat ng grasya magaan. Parang, yun, kusa na lang siya darating. Kasi, minsan kasi, tayo rin yung magdadala ng buhay natin. No? Kahit sabihin natin, it's God's will. Pero, paano naman si God mag-bless sa'yo kung kahit maliit na bagay, hindi mo ma-appreciate? Diba? Magsisimula sa maliit na bagay. So, you always be thankful, you always be grateful. Yun lang po yung may share ko sa inyo for today. This vlog guys is not bragging. Baka sabihin na naman iba, ay, nagmayabang. You know guys, gusto ko lang din i-share sa inyo yung kung paano ako mag-appreciate ng bagay. Kahit hindi naman ganito. Kahit nga niregaluhan ako ng, minsan binibigyan ako ng mais, yung mga ganyan. Sobrang grateful guys kasi hindi lahat ng tao bibigay sa iyo. Kahit kamag-anak mo hindi magbibigay sa iyo. So, kahit maliit na bagay guys, appreciate. Yan ang pinaka-importante. Kahit maliit man yan, kahit hindi man yun ganon kamahal, kailangan marunong kayo mag-appreciate. Marunong kayo mag-thank you. Hindi yung pagtanggap nyo, wala lang. Parang, di ba? So, kung ikaw magbigay, tapos, yung binigyan mo, walang thank you, or walang reaction na, ay, thank you. Yung, hindi, parang maramdaman mo na hindi appreciated yung binigay mo. Asahan mo guys, susunod, wala ka ng regalo. Diba? Hindi ka nabibigyan, kumbaga. So, parang ganun din yung si God. Pag once kahit maliit na bagay, nag-thank you ka, ma-appreciate mo from your heart na, ay, thank you, Lord. So, kahit maliit na bagay yan, thank you, Lord. So, syempre, si God, sasarapan na magbigay sa'yo. Ganun yun. So, hindi ko naman sinasabi na gayahin natin si God. Pero, yun naman talaga guys kailangan marunong tayong magpasalamat. Hindi lang yung tanggap ka ng tanggap na kasi hindi ka marunong magpasalamat dun sa binigay niya kasi iba yung ina-expect mo. Parang is not contented. Parang I'm not contented. Hindi ito yung hinihiling ko. Hindi ito yung gusto ko. Huwag ganun guys. So, kailangan kung may magbigay sa inyo, mag-thank you kayo, appreciate nyo siya. Kasi para gaganahan yung tao na magbigay sa'yo. O, di ba? Hugot yan. May papakuna pa ako, guys. Advertisement. Guys, said 100% ready for recycling. Ano kaya to? Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. This is Mercy as the Vlog. Kung kayo ay bago lang sa channel ko, please hit the button below. Hit the likes and share the vibes. Today guys is my husband's birthday and thank you Lord. Thank you Lord for the life. Guys, nung isang araw nagpost ako sa community ko kasi naghingi ako ng tulong kung ano yung dapat kong regalo sa kanya. Nabasa niya pala yun. Tapos sabi niya, baby, hindi ka na kailangan na mag-isip ko ng regalo mo. Sapat na sa akin na, nandito, life, di ba? So, yun pala, bago ako nagpost sa community, meron na siyang inisip kung anong regalo niya sa akin. Di ba? Birthday niya, tapos ako yung regaluhan niya. So, guys, na-surprise ako kasi hindi ko naman nakalain na yun ang regalo niya sa akin. Alam ko na kung ano regalo niya sa akin, guys. Pero hindi ko pa siya nabuksan. Kasi, gusto ko i-share sa inyo yung happiness ko, yung excitement ko na mabuksan ko ang regalo ni Happy para sa akin. Sana all yung may birthday ang magregalo. So, ganyan talaga guys, kasi nag-iisip ako kung anong regalo ko sa kanya. Every time kasi na may okasyon, yung regalo ko sa kanya is chinelas, slipper. Because yun lang po yung makita kong regalo ko na sinusuot niya. Kasi niregalan ko na siya ng t-shirt, yung mga kung ano-ano. Ma-appreciate niya naman guys, na-appreciate din naman niya. Kaso iba pa rin yung sinusuot o ginagamit. Kaya sabi ko, chinelas na naman. So nung kasi yung Father's Day, niregalo ko sa kanya guys, chinelas. So kailan na yung Father's Day? So
chinelas ulit. Sinuot niya kaagad. So, iba pa rin, di ba? Iba ang pakiramdam na ginagamit or sinusuot. So, sabi niya, wala lang. Kahit naman daw hindi niya maghanda, okay lang sa kanya. So, may plan naman ako para sa birthday niya. So, abangan niyo na lang din the next day, i-upload ko. Kasi, meron kunting ganap mamaya. Mamaya. Kasi ngayon guys, nasa 1 o'clock pa lang ng hating gabi. I'm working 6 days a week. And then, nag-day off ako tonight. Kasi nga birthday din niya naman bukas, umaga. So, tamang-tama yung schedule ko na binigay na off ako ng Saturday. Which is, usually yung off ko, Thursday and Friday. Hindi ko alam kung sino nagbago, pero God made it. So, yun guys, may papakuna pa ako guys. Advertisement. So, sa pangmalakasan kong braso, kargador na Mercedita, pangmalakasan. Okay guys, mag-unboxing tayo today! And thank you very much pala sa lahat ng mga subscribers ko, lahat ng mga viewers, silent viewers, maraming salamat sa inyong lahat. At hindi ko na patagalin guys, bubuksan na natin ang regalo ni Hubby! Charan! For 1, 2, 3, charan! Oh, diba? So, guys, bubuksan natin. Guys, said 100% ready for recycle. Ano kaya to? Excited ako! Excited! Guys, wala kasi akong cameraman. So, kailangan kong mag-tiis na steady yung camera ko. Wala akong cameraman. So, ngayon, una nating bubunutin is charan! So, ito lang guys, ito lang. Charot. Mamaya bubuksan natin yan, isa-isa. Pangalawa is charan! Magnet. Yung isa pala guys, magnet sa likod ng camera. Anong phone? Ito pala guys, ano siya? Case. Case ng cellphone. So, alam niyo na. Alam niyo na. Case lang ng cellphone. Case ng cellphone guys. So, ito na naman. Charan! Ayoko mo na pakita sa inyo guys kung ano tong screen protector. Combo. Combo. Screen protector. Glass screen protector. So, excited. Alam ko na guys. Alam ko na. Kaso hindi ko pa nabuksan. Meron pa guys. Kita nyo, ang lilit ng bag na to, ang daming laman. O, diba? Parang cabinet lang. The third na ba? Fourth pala. Kasi yung una, casing. Pangalawa, yung magnet. Pangatlo, yung screen protector. Pangatlo, last and not the least. Charan! Chan, chan, chan! Oh guys, ano yan? iPhone Promax! Yay! Very excited. iPhone Promax. Actually guys, the other day, a day before ko nalaman na may regalo siya, dinala niya ako sa Verizon. So, ngayon, gusto niya daw akong bilan ng iPhone. Pero sabi ko, ayoko ng iPhone. Okay na ako sa phone ko. Yung phone ko kasi guys, Samsung. Okay na ako sa phone ko. Later na lang, pag nakasahod ako sa YouTube, ang una kong bibilihin is, para sa sarili ko is, yung GoPro. Yun talaga yung gusto ko guys, GoPro. Although, binilhan niya na ako ng Canon camera. Ginagamit ko yung Canon camera ko pag nag-vacation kami. Pero sa vlogging, hindi ko pa siya ginamit. So, gusto ko yung GoPro kasi handy siya kaysa yung sa Canon camera. Set din yung binili niya sa akin. So,
mas sabi ko, pagba-vlogging, mas handy yung GoPro. So, yun ang plano ko, guys. So, medyo napahiya yata siya kasi kausap niya yung sales lady doon na nag-refuse ako. Napahiya yata siya. Nag-walk out, guys. Hindi niya ako imikan ng buong gabi. Kinabukasan, inimkan niya man. Siguro napahiya siya kasi gusto nga yun yung regalo sa akin. So, hindi pa rin, guys. Hindi pa rin. Gusto niya talaga. Kaya, yun. Binilit ko na wala. iPhone. In the last but not the least, akala nyo guys, yun na yun. Meron pa. Ang pinaka-excited at na pinaka Charan! Yan guys. So, akala ko yung pinagpipilitan niya yung cellphone na iPhone Promax. Ito pala, binilhan din pala niya ako ng GoPro. So guys, inaantay ko lang sana siya na yung magkasahod ako sa YouTube, saan ako bibili. So, yun ang pride ng asawa ko guys. Gusto niya siya yung bibili para sa akin. So, ito na po! GoPro! My wish granted! Thank you so much, Hubby. You're the best. Ako, pagbukas nito. Tagal ng plastic. Ready? 1, 2. Tcharan! Yay! Excited. Manaw si Inday. Guys, hindi ko talaga pinangarap mga bagay na ganito. Gusto ko yung simpleng cellphone lang, pero God is good. So, ito, mamaya ididikit natin to. So, next natin bubuksan is yung So, ngayon guys, gusto kong buksan is ito. Ito wish ko lang. No bro. Pouch pala siya. Pouch. Ang cute niya. Ganito pala yung itsura niya. So, yun nga guys, kaya gusto ko siya for vlogging kasi napaka-cute. Mabitbit mo kung saan. Yung ano kasi, yung kanan ko, sobrang laki. Kaya sabi ko, at saka besides, advantage nito, yung ibang camera kasi, hindi mo pwede maano sa tubig. Ito, kahit sisisid ka sa ilalim ng dagat. Walang problema guys. So, yeah, ito yung mga, pakita ko sa inyo lang guys. Ayan guys, sobrang cute niya. Sobrang liit. Ayan. So, yun guys. Yun nga, see, sobrang liit niya. Sobrang liit. Kaya gusto ko siya kasi mabitbit mo kung saan. Kasi minsan maalis kami, nagpa-pouch lang ako. So, di ba? So, yung Canon kasi binigay niya sa ako, sobrang laki. So, pang ano na yun, photography. Yan, ginagamit ko siya, yung Canon ko, no, pagka may vacation, gano'n. Pero yung pagbablog, mas gusto ko to. Kaya, my husband, fulfill my dream. So, yan. So, that's it for today, guys. At abangan nyo mamaya yung umaga yung ganap sa birthday ng asawa ko. Thank you for watching, guys. And you all stay safe. And always be grateful. Always be thankful. So, guys, thank you for watching. And you have a blessed day, everyone. Stay safe. And see you next vlog.